Yo si JB Francisco. Yo, si John Natividad. Yo, si RG. Yo si Justin Bulanon. Yo, si Cristobal Traje. And we are Happy Isabela! Ito ang aming biyahe sa Isabela de Basilan. Inimbitahan kami ng Department of Tourism Region 9 para makover ang Sakayan Festival ng Isabela de Basilan upang matulungan ito sa turismo ng nasabing lungsod. Mahigit 2 oras ang biyahe nito sa barko mula sa port ng Zamboanga City. At ang pamasahe, 120 pesos lang naman. Habang kayo ay nasa biyahe, makikita ninyo ang malawak na mangroves sa dagat. Pagdating namin sa Isabela de Basilan, dumiretso kami sa Fuego Resort para sa aming almusal, na inihanda pa ng Women's Association ng Marang-Marang. Ito ang tausog delicacies. At dahil nagustuhan namin ng pagkain, ayan, at binalot pa namin. Hi, we're off to... Saan tayo punta? Lampi? Pahali. Now we're off to Pahali Resort po, formerly known as Malamawi White Beach. Pagdating namin sa Malamawi Island, sumakay kami sa multicab papuntang Pahali Resort na dating kilala bilang Malamawi White Beach. First time ng mga kasamahan naming local media na galing pang Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay dito sa Isabela de Basilan. Nandito na po tayo sa Pahali Resort and this is my third time na po dito sa sa Malamawi Island. So mga katrops, enjoy si DJ Bluman swimming. Yan. Lobster in the house. Crystal clear el agua. Check. Pag sa adventure, syempre, di mawawala ang pagkain. Di magpapatalo ang Isabela de Basilan dyan. Nakakagutom tingnan, di ba? Talagang food is life ka dito. Kilala rin ang Isabela de Basilan sa pag-produce ng goma sa ating bansa. Pinuntahan namin ang rubber plantation at dito pinakita sa amin kung paano ang pag-harvest at paggawa nito. Kami po sa Team Viajero, pagka pupunta po ng mga waterfalls sa Zamboanga City, talagang maglalakad po kami ng matagal at saka mahirapan po yung daan. Pero dito po sa Basilan, makita nyo lang po yung waterfall sa daan. Kaya amazing lang po kasi hindi na po kayo masyadong mapapagod kasi nasa daan lang makikita nyo na. Nagtungo rin kami sa Kabunbata Falls.
Binisita rin namin ang Lumayakan School of Living Tradition kung saan nakita namin kung paano ang proseso ng yakan weaving. Pinakita rin nila kung paano lutuin ang kilalang chula itom. Tapos, turmeric. Di na namin hinintay na maluto siya dahil naka-ready na yung pagkain para sa amin. Ito na naman kami at kakain na naman. Sarap! Tinapos namin ang aming araw with a sunset cruise. I never dreamed that you would change my world forever. Ito ang Sadlo Fun ng Isabela de Basilan. Hey! Woo! This is called Sadlo Fun. So we were like chasing the sunset kanina po. And luckily, we were able to chase it and to witness the sunset dito po sa the Isabela Basilan po. We go, we fly, forever we know adventures in the air tonight. Our dreams will come alive. Our dreams will come alive. You and me, we found adventure in a land of buried minds and buried treasure. And this could be. At para sa aming Day 3 adventure, Good morning! This is our day 3 here in Isabela, Basilan, and pupunta po tayo ng Lampinigan Island! ayan, pupuntahan natin ang Lampinigan Island. It's a 45-minute boat ride mula sa mainland ng Isabela de Basilan. Yan po, we've just arrived dito po sa Lampinigan Island sa Isabela, Basilan. Ang ganda po ng water. As you can see, it's really clear. Napahanga kami sa ganda ng White Beach sa Lampinigan Island. Sobrang nag-enjoy kami sa paglangoy at sa pag-photoshoot. Ayan, at may idadagdag na naman kayo sa inyong places to go bucket list. Todos, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Crisma Rodriguez, the Regional Director of Department of Tourism Region 9, and we welcome you all to Zamboanga Peninsula. The DOT has just launched Colors of Mindanao campaign, where we offer different kinds of tourism in Mindanao. We have beach tourism, we have nature, we have farm tourism, faith, culinary, and everything else that you would want to experience when you go around the country. Here in Zamboanga Peninsula, we have everything for you. So I hope you consider Zamboanga Peninsula in your next visit. And currently, as you can see in my background, we are in Lampinigan Island in Isabela City. And it's really nice, it's really beautiful. As you can see, the clear waters and rock formations. We are all excited for you to come and visit Isabela de Basilan. Once again, Zampen. Ito ang Isabela de Basilan.
would like to thank the Department of Tourism Region 9 headed by Regional Director Crisanta Marlene Rodriguez, also the City Government of Isabela de Basilan and the City Tourism of Isabela de Basilan. Book your adventure now with Itravel Tourist Lane. Message them on their Facebook page. Thank you for watching. Unting hinahanga, anumang larangan kayang makipagsabayan. Iyan ang lungsod ng Isabela.